This is your boy MNTBN. Yo guys, this is your boy MNTBN up for another video, and today's video ito tuduan ta mo unsaon ako pag-edit ako mga photos sa Instagram. It's one of the requested said na video na ako, and some of people saying that yun sa ako akong Instagram. So this is it. As you know, sa akong mga vlogs, I'm just gonna honestly say this, and I don't have iPhones, I don't even have, a lot of devices na magamit as, as photography. We just, an Android phone, just, akong gigamit for edit is my cellphone. Akong cellphone is, mga 1 year na niya, akong cellphone na dyan is, kuan na ginamit ka ng cloud phone, Thrill HD. So, moro gina akong gamit for my Instagram photo. It's not that na kanang kinahanglan nindot siya mag-cellphone for your photography, but kanilang siya akong gamit, guys. So, that's it. Tanong sa natong akong Instagram. So, muna na ako Instagram now, guys. And muna to feed. So, as you can see, ang akong color palette is about orange and green. Usually makita nyo sa mga photos, and also it has black and white, also brown po, may brownish. So that's it, that's my latest feed, guys. So I'm gonna teach you how to edit this kind of stuffs. So ko ganina, while mga golden hour pa, mga hapon-hapon pa, mga 5 or 6 p.m. na shot na ng mga video sa akong mangkod. So this is the video. Hi! Hi! So naana dahil mi diri sa among mga picturanan sa among lugar, dool ra sa among balay, because kuan man kanang hapon na dahil padong na gabi because this is the time nga mga nindot kay para sa akong feed mo ni ang time nga nindot kay mo picture kana mga golden hours like this. So mag-start namin sa among shooting, and you will just see the photos right after. Mo ni mga photos nga mo na shot kanina ni Jikel, and my photos also, guys. So mo ni siya mga photos nga na shot. So today, so right now, let's start the post processing na nato. Post processing man ang tawag sa mga vloggers para like shoot. So after na ko na-move ang mga photos from my camera to my cell phone, so the apps that you need first is have the Snapseed. So this is Snapseed. And also next, you must have the Lightroom, Light, and then so mo ning akong mga apps nga gamit when it comes to editing the photos. So upon having this photo, akong nakuha na nga photo is at ako sa na siyang i-edit sa Snapseed. Ang Snapseed, daghan gamit ang Snapseed. Like for example, you have to desaturate or saturate the colors ng mong ganahan sa photo. But para na ako, ang gamitan ako sa Snapseed is just the perspective. So sa perspective, pwede nimo siya mausap-usap din. Ganhan kag mo raging ana pagka-shot yung photo or you're lower down the photo. So mo nang akong ganahan sa Snapseed. So kaning nga photo kung ganahan is that mura kong taas ng awon. But you just have to balance it. And also the perspective po sa kanang I can do love na mura din na siya. So that's it. Bam. Okay. That's it. Done na to. Save na nato siya. So, moro itong gamit para na ako sa Snapseed. The perspective lang. Pero other apps, other application, na siya perspective. Pero ang sa Snapseed lang yun, ako makuhaan nga nice ng pag-edit sa perspective, guys. So, nga na ako nga, after na again ako ma-edit ng kuhaan, ako na lang i-delete ang raw photo. Next dayon na to, guys, is that you have to put it on afterlight. Next na ko from the perspective, go na ko sa afterlight. So gamit para na ko sa afterlight is that the afterlight gives the artistic kind of look sa akong photo. So akong ganahan is that the retro effect nga mura siya karag i-shot from a Polaroid stuff. So needed na siya mga dust filters. So mo gamit na ko sa kanang kuan. So I have the dust filters. Next is
some light leaks because also nindot po siya if na kay mga light leaks nga kuan effect. Okay na yun because I kinda don't like the kuan dira nga kuan portion is that dark ra kaayo ang kanang nasa kilid sa to siya butang light leaks. So kung ganahan nga light leak is green because kuan man diba sa akong feed kay ang imo lang makita is greenish and orange niya murag halos na rin ako nga photos is dali na kay orange to atoy butang nga green iyang light leak. So kami ano dito. So di kay na nako siya ikusod kuan. So ana na siya. Okay, save complete na. Next is Lightroom. I-import na ni mo ang photo from the gallery to Lightroom. So Lightroom na ta guys. Well, the Lightroom mao na siya ang pinaka-grabing app, like it changes the whole point of view of your photo because it plays with the colors. It plays with the colors na nasa imong photo. So mao na yung gamit nako sa Lightroom, which is one of the most important sa siya sa photo editing. So na-import na nato sa Lightroom. So daghan akong photos dira nga mga na-edit na nako daan sa Lightroom. So usually kung mag-edit na ko dito sa Lightroom, ako na lang siyang i-kuan. Siya i-copy settings. Okay. I-paste na lang din ako. Just wait for a few seconds. Then ako na lang siyang i-paste. But ato na ning usa-usahon jud on how did I get this kind of look. So ato siyang i-set. Okay. So dito sa Lightroom when you imported the photo na dito sa light, I don't usually touch this section of the Lightroom kay dito ako sa Visco mag-adjust akong exposure, mga contrast. So dili kay butang na natong gamay nga exposure since the photo is kinda darky man siya. Next is dili ang important, the color. So you have to go to mix, then usaw-usaw na natong mga colors. Sa red, I want the red to be orangey, kind, and also have the saturation for a bit high. Then the luminance is a bit lower. So depende na ninyo, dili kay ko mo vary sa kanang pila jud ang digit nga needed sa use sa saturation sa luminance. It's just bisag ko ano na ko basta ma-adjust lang ninyo sa photo. Next is orange. So sa orange, the orange color is very crucial din siya para sa pag-edit sa photo because the orange color it will change your color sa imong kuan, sa imong skin tone. So if we do this, yung green imong skin tone. If we do this, red side kay imong skin tone. So that's it. So dapat hinayan lang ninyo kung gamit ang orange. So ilan mo kung dili kay orange kay ang skin tone. So I gotta put it on the right side. Ang saturation sa skin tone wala kay ano na siya. So next is luminance. You have to have high contrast para ang imong skin tone is mo lighten. Next is the yellow. So sa yellow, akong view ana is just a negative jud because dili ko magamit og greenish nga yellow man. Pero ang saturation ana nako is just low. This is the lowest saturation because di ko ganag yellow sa ako ang feed. So it's a siya minus. And also the luminance wala ra kay. Next is the green. So, can I put sa green because green is the color of my feed code. So, you have to, ako rin siyang gimaynusan og gamay para mura siya gamay nga green. Gamay rin sa dili kay ingon niya ka ng sobra kadal nga green. So, the saturation maybe minus gamay side. And also the luminance. This cyan si tawag na yung color. Saturation decrease and also the blue one because di mo ko kuan og blue sa akong feed. So akong decrease ang saturation na to. Then don't just move the hue or luminance. The violet, well, ako na siyang gamay na kanang balance because it also affects your skin tones for yung violet. I don't know why. Wala tayo violet sa itong lawas sa itong palette, diba? Kung kaning hue diri sa
pan. You have to put it on. No, not the red. Basta yun siya nabigyan mo sa saturation. Done na. Next is dili na sad ka sa split tone. There's a split tone. I don't nindot sa split tone, so it can give a depth sa imong photo, like kung fun kay siya, you want the shadow to be changed color. So ang shadow na ko is ako na siya i-change yung green. So after ana, I'm just gonna save the edited photo. Mo to siya i-gamit kay sa kanang Lightroom. Lightroom is one of the best apps ever for photography or for editing the photos. Next is we're going to go to VSCO. So imo na siyang i-import sa VSCO. This is the last stage of the process. As usually po, basag na ako sa VSCO, na naman ko edit yung mga photos dandri. Ako na i-copy edits and paste the edits. Pero I'm just gonna go on Jude kung giunsan siya pagkaabot sa inyo mga photos. So remove na to. I-reset na to ang filter sa photo. So that's it. So akong gamit na filter is the J5, which has moody, greenish and reddish look. So usually magamit sa kong J2, but I prefer most is J5. Next is the exposure. If you want the photo to be less highlighted, but ako man siyang i-kuan with balance for the feed niya. Ang sakto nga lighting sa akong feed is just my camera. Contrast, I want my photo to be not really contrasted. Okay, kung i-contrast mo on my photo, it looks like, it looks like very hard, which is patikan siya sa mga photos. So I'm just gonna soften the depth of the photo. Muna akong gawin ninyo nga nasa perspective sa VSCO, like kani mag-change siya sa VSCO, but isod kayo sa VSCO kayo, di naka-control difference sa mga kanunpan. So dito dahil sa filter dahil nga J2, sa itong mga filters dahil kaganina, no? Kuan man gud ning ako ang VSCO, I have all the filters, so this should if wala mo aning kuan, if you're new to VSCO, if you have downloaded sa VSCO kani mga paid filters ni ang J2, J5, mga paid filters, but if wala mo anin nila nga mga filter, you can use HB2 for my photos. Let's try. You can use the HB2 for the photos. Imo na siyang i-adjust, same sa pag-adjust ato before, because ang HB2 it gives also the moody look. So the saturation, hindi na nimo i-change because you have changed the saturation in the Lightroom. So di na nimo hilabtan. Sharpen because you needed it sa photo to become more detailed. Sa highlights pod, if you do this, it will become really not effective sa ibang photo kay murag kuan kay. So that's it guys, that's how I edit my photos on Instagram. So I'm just gonna edit all the photos, just wait there. Here are the photos. So the next are the photos na ready to upload to Instagram na. So here are the photos. Guys nga ready na ma-upload sa Instagram. So that is how I edit my Instagram photos guys. So follow me on Instagram, it's the boy MNTBN, and also share this to your friends if para makaibaw mo how to edit your photos like a pro with only your cheap smartphone or any gadgets that you have. So everybody could be a blogger guys. So wala din ako gitudot ninyo ang filter so that you can copy it and also do it on your feed. No, just telling you that be creative enough and use these apps nga kung ipakita ninyo to enhance your creativity in photo editing, in mobile photo editing, and also in Instagram it showcase your own specific colors, like it defines who you are, the colors that defines who you are. So you must choose your own color palette
and just keep on experimenting what filter kay kani nga filter na ko karon kay I've done a lot of filters pa before. That's it. This is your boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, thumbs up, tweet me at your boy MNTBN, and that's it. That's it for today's video. Bye bye.